Sa ginagalangan kong punong guro, mga matitibay, matitindi, masisipag at mga guro ng Pawa Elementary School, mga very supportive na parents. Lahat po ng bisita na nanonood sa ngayon ng first virtual orientation ng Pawa Elementary School, isang mapagpalang umaga po ang sumainyo ngayong pong araw pong ito ng Biyernes. Ngayon po ay ating pong masasaksihan ang first virtual orientation ng Pawa Elementary School. Okay, to start with our program, tayo po ay taimtim na manalangin sa pamamagitan po ng virtual presentation and susundan po ito ng pag-awit ng Philippine National Anthem, susundan po ng Bicol Regional March at ng Legazpi City Hymn. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y bukay. Upang pinirang, kuya ka ng magiting, sa mandudupin, di ka pasisitin, sa nagatak tutok sa sibuyan, sa langit ang bangaw, ay ginatang tulakawin sa pagkayang minamahal. Ang islak ng pagkawat mo'y tagumpay na nag-iindig, ang pituwing at araw niya kailan pang ay di magtitindig. Lumang ang araw ng walhagit pagsingkap, mo'y langit sa piling mo. Ang bigaya ng kantay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Ini ang istorya kang gikan ko, may pus, mabut, matyaga. Kitang nagbugat sa puon kan mayon, Legazpi urugunan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot ning pagkamuot, ngunyan budaan maabot sa aga, kita gapusan mabilo, kita na may kusog buot, tapos kitang Legazpi, ngunyan. Rangakan sa diri ang gawian ugali, nasa pagpadaba pag-uswag kagapos, gitaan manwaan na nagkaburupos, yan ang poon kang gapos. Siyudad kan sa kong puso, rabot ning pagkamo, ngunyan budaan maabot sa aga, kita gapos ang mabilo, kita na may kusog buot, tapos kita Legazpi, Okay, sa muli po, welcome sa ating pong first virtual orientation para po sa opening ng klase ngayon pong school year 2020-2021. And of course, mamaya pagkatapos po ng ating pong virtual orientation, meron po tayong gagawing open forum para po sa ating pong mga magulang na meron pong katanungan para po kayo ay malinawan ng inyo pong mga nasa isip. At amin pong sasagutan ng concerned na teacher at of course ng amin pong masipag na punong guro kung ano po ang inyong mga katanungan at mamaya po ay bibigyang kalinawan ng ating pong ng faculty and staff ng Pawa Elementary School. So mamaya po after ng ating pong first virtual orientation, open forum po doon po sa link na ibinigay ng inyong pong mga advisors. Okay po? So, again, welcome to Pawa Elementary School First Virtual Orientation. Bago po yan, ang ating pong welcome remarks, tawagan natin ang masipag, very supportive na GPTA President, Mr. Dandy Ansa, sa kanyang pong welcome remarks. Magandang umaga sa inyong lahat. Nais ko pong ipabatid sa lahat ng mga magulang at estudyante ngayon pagbubukas ng klase ngayon school year 2020 na sana'y maging maayos at maging epektibo ang modular learning. Ito ay kailangang gabayan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa pag-aaral. Panatiliin din natin malusog at malakas ang pangangatawan para maiwasan ang sakit, lalo na ngayong lumalaganap ang COVID sa ating lugar. Muli, maraming salamat at stay safe, stay at home. Yeah, thank you so much, Sir Dandy Ansa. Si Sir Dandy Ansa ang ating pong GPTA President na talaga namang napakasipag at talagang very supportive sa Pawa Elementary School. Okay? And at this moment po, tawagan din natin ang ating pong Faculty President. Walang iba po, si Ma'am Annalisa Villanueva.
sa kanya pong opening remarks. Ma'am Ana. Diyos maray na aga sa Indugabos. It is my great pleasure to welcome you all to our first virtual orientation and open forum of Pawa Elementary School, school year 2020-2021. According to our DepEd Secretary Leonor Magtulis Briones, if you teach anxiety, if you teach fear, if you teach insecurity and you are so fearful that you cannot move anymore, let's just wait for this thing to blow over. But we don't know when this thing will be over. So, in the meantime, you cannot have 9 months of idle children being restrained in their homes, making them stay at home and having no classes, no learning at all, because we are afraid. We have to work around that fear, she said. Palace spokesperson Harry Roque Jr. said the Department of Education, or DepEd, was ready than ever for the opening of classes on October 5. They were ready in August when the school year opened on August 28, 2020. So, they are more than ready now, he told the reporter in a recent press briefing. The official said he met weekly with the Education Secretary to discuss the preparation for the implementation of blended learning this school year. According to DepEd, more than 30,000 schools nationwide conducted dry runs on distance learning so as we, Pawa Elementary School teachers. Face-to-face classes will rolled out this school year as a precaution against coronavirus pandemic or COVID-19. Last Sunday, the Department of Health reported 3,011 new active cases, bringing the total of 230,000. There were 3,021 new cases in the Philippines. Let us continue to follow the AITP rules to flatten the curve. My message to everyone is that if there's a will, there's a way. If one really wants to do something, one can. Let us help one another for us to have a better future. Kaipuhan ta sa panahon na ini nin kusog nin buot, isog ning pagtubod sa mahal na Diyos, sabi ni Saint Padre Pio. Yan, thank you so much po, Ma'am Annalisa Villanueva, ang ating pong faculty president. Sabi ni Ma'am Ana, if there's a will, there's a way. Kaipuhan ta po nin kusog nin buot. Kung kaya po naman ang Pawa Elementary School ay talaga naman pong hanggang sa ngayon po ay sinisikap lahat po ng makakaya para po kayo po ay mapaglingkuran ang ating pong mga kabataan, ang ating pong mga estudyante, kayo pong mga magulang. And ang ating pong success ay wala po, hindi po makakamit kung kami lang po sa Pawa Elementary School ang gagalaw. So tayo po ay isa pong buong komunidad na gumagalaw. So dahil po dyan, welcome po natin ang Barangay Council ng Pawa Legazpi City sa pangunguna po ng ating pong ginagalangan na Barangay Chairman, Ma'am Yulike. And of course, for her behalf, nandito po si Barangay Kagawad, Honorable Emma Minya, sa kanya pong mensahe. Sa ginagalangan niya itong principal kan Pawa Elementary School, Madam Menchi Espinida, sa may igos na faculty members, mga sir and madam, kapwa ko mga magurang na nakaantabay sa student parents orientation via FB Live, streaming, marinaaga po sa Indugabos. In behalf po kasamuyang pamayo kang barangay sa konseho, punong barangay Maria Yulina Eke, asin pag-iribami, pinapaabot po kami ng pasasalamat sa Pawa Elementary School sa Saindan Esfuerzo sa matyaga na nakayanan ining bagong learning process sa mga aki nining modular learning. Dakulang pagbabago ini para sa tuya agabos na ini maimbitaran, maprobihitaran,
kan gobyerno ang face-to-face learning. Sa mga kapwa ko magurang, dapat igaw kita digding halawig na pasensya asin pagsabot sa paggiha sa tuyang mga aki na iyo ngani ining modular learning. Asin mga magurang, magsunod po kita sa mga rules kan eskwelahan. Sundin ta po ang mga protocol na pigtao kan gobyerno. Lalo na sa pagkua kan mga modules. Aram ta po baga ining wearing of face mask and social distancing. So sa liwat po, salamat sa Indo. Asin maghagadon ta po sa mahal na Diyos na matapos na yung pandemyang kinakahampang ta sa ninyan. God bless po and keep safe. Diyos mabalos po. Salamat po, Honorable Councilor Emma Minya, ang chairman po ng Committee on Education. Maraming salamat din po sa Barangay Council ng Pawa, Legazpi City sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala at pagtulong, of course, sa Pawa Elementary School. Thank you so much po sa Pawa Barangay Council. Now at this juncture po mga kaibigan, ang orientation po ng Alternative Learning System or ng ALS ay ibibigay po sa atin ng ALS mobile teacher na nag-assign po sa Pawa Elementary School or sa Pawa, Legazpi City rather, na si Miss Evangeline Monteveros. Ma'am Banji. Magandang araw sa ating lahat. Marahil marami sa atin ay bago sa pandinig ang Alternative Learning System. Ano nga ba ang ALS? Tara, ating tuklasin. Sa pamamagitan ng ALS, nabibigyang pag-asa ang lahat para makapagtapos at makapagtrabaho. Ang tagline ng Alternative Learning System ay lifelong learning. Ang ALS ay may dalawang programa. Ito ang informal education na mayroong iba't ibang courses na livelihood skills training. At meron naman tayong non-formal education na mayroong basic literacy program at accreditation and equivalency para sa mga elementarya at sekundarya. This table shows the learning strand of Alternative Learning System. Sino po ba ang nagtuturo sa ALS? Kami po ay tinatawag na ALS Mobile Teacher, Instructional Manager, o Learning Facilitator. Kami po ay Licensed Professional Teacher. Ibig sabihin, kami po ay rehistradong guro. Sino po ang pwedeng magpa-enroll sa ALS? Ang mga maaaring mag-enroll sa ang kailangan para makapag-enroll ay ang ano-ano ang mga programa o best practices ng ALS. Meron tayong A&E Behind Bars, Basic Computer Skills in DICT, A&E Children International or CIBI, ALS BPOSA, Balit Paaralan Out of School Youth Adult, ALS Radio-Based Instruction. Bago pa man po magkaroon ng COVID-19, ang ALS ay mayroon ng iba't ibang modalities of learning. Isinasagawa na ang independent o modular distance learning at radio-based instruction. Marami mang balakid ngayong taon, umaasa kami na ito ay matatapos din. Kasama mo kami, ang Alternative Learning System, tungo sa iyong pag-abot ng mga pangarap. Ayun, thank you so much po, Ma'am Vanji ng Alternative Learning System or ng ALS ng DepEd Legazpi City. Si Ma'am Vanji po ang nag-assign sa Pawa, Legazpi City para po sa ALS. Okay? So, yun po, nabanggit ni Ma'am Vanji ang lahat ng mga modalities or learning modalities na kanila pong ginagawa patungkol po sa ALS. Mamaya po ay kasama natin si Ma'am Vanji sa ating pong open forum sa link na ibinigay po sa inyo ng mga advisors po ninyo. Kung sakali po meron po kayong mga katanungan patungkol po sa Alternative Learning System,
And sa lahat po, pati po sa Pawa Elementary School, mamaya po, i-reserve nyo lang po ang inyo pong mga katanungan. Okay? So at this juncture po mga kaibigan, ang papakita po natin sa inyo ay ang mga ginagawa ng Pawa Elementary School, ang mga accomplishments, ang mga initiatives na ginagawa po ng inyo pong paaralan para po sa ating pong mga kabataan, sa ating pong mga mag-aaral. Okay? And to present to you ay ang inyo pong lingkod, ang through video presentation po ang ating pong gagawin. So, ito po ang ating pong mga ginawa sa Pawa Elementary School. Una po ay ang school improvement and pagpapaganda ng paaralan, Pawa Elementary School. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin. Patuloy po ang pagpapaganda ng Pawa Elementary School, paglalagay ng budget para po mas mapaganda ang Pawa Elementary School. Ayan po, as what you can see sa video na pinapakita po natin sa ngayon, ang patuloy na paglilinis, pagpapaganda, pagpintura ng ating pong paaralan para po ito ay mas maging conducive sa ating pong mga mag-aaral. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop the rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Ayan po, kung sa inyo pong mapapansin, ang Pawa Elementary School ngayon ay napakaganda. Kung kayo po ay magagawi sa ating pong paaralan, inyo pong mapapansin ang kagandahan ng Pawa Elementary School. And of course, kami po ay nagpapasalamat sa mga tumulong, mga donors, and of course sa lahat po ng nagbigay po ng tulong para po ito ay maisakatuparan. Lahat po ng programa ng Pawa Elementary School. Thank you so much po sa inyong lahat. Ito naman po ay yung panawagan ng DNR para po sa International Coastal Cleanup. Kung si Mayor Isko Moreno po ay naglinis doon po sa Manila Bay sa pagdiriwang po ng Coastal Cleanup or International Coastal Cleanup Day. Ang ating po mga guro sa Pawa Elementary School ay meron din po na nilinisan na isa pong bahagi ng tubig or ng body of water
ang estero at ang sapa ng Pawa, Legazpi City. So yan po, isa din po sa mga ginagawa ng ating pong mga guro. Hindi lang po nasa paaralan or nasa loob ng mga silid-aralan ng ating pong mga guro, kundi tayo din po ay nasa labas para po tumulong sa ating pong mga komunidad. Dito po sa Coastal Cleanup na ito ay kasama po ang Barangay Council ng Pawa at of course ang PTA or ang GPTA sa pangunguna po ng ating pong GPTA President na si Sir Dandy Ansa. Okay? Ito po ay isa pong proyekto na handog sa mga estudyante sa mga mag-aaral ng Pawa Elementary School. Ang project Estudyante Ko, Tabangan Ko. Kung saan po ay talaga namang makita natin ang pagmamahal ng ating pong mga guro sa ating pong mga mag-aaral. It's hard for me to say the things I want to say sometimes. There's no one here but you and me. That broken old street light, like the doors to leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words, and I thank you for loving me, for being my eyes. I couldn't see for part in my lips. Ito pong project Estudyante Ko, Tabangan Ko ay handog po sa inyo ng Pawa Elementary School at meron pong 175 pamilya, 175 families ang nabigyan po ng tulong ngayon pong pandemic ng ating pong paaralan. At sa pangunguna po ito ng ating pong kinagalangang punong guro na si Ma'am Menchi Espinida, sa tulong po of course ng ating pong faculty president na napakasipag din, si Ma'am Ana Villanueva, and of course ng GPTA president na si Sir Dandy Ansa. If I try to make believe that you believe my lies, thank you for loving me, for being my eyes. I couldn't see for part of my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. You pick me up when I fall down. You ring the bell before they count me out. If I was found, you would part the sea. Here's your love to rescue me. Sa muli po, ang Pawa Elementary School ay nagpapasalamat sa ating po mga donors, mga nag-donate po, nagbigay po ng in cash or in kind. Hindi lang po mga pagkain or groceries ang natanggap ng ating pong mga mag-aaral or mga beneficiaries po nito, kundi pati na rin po ang kasama po dito ang ilang school supplies and of course ang mga envelopes and school supplies. Galing po sa ating po mga donations.
Maraming salamat po sa ating po mga donors. Kung wala po tayong ganitong klase ng programa ng proyekto. Sa muli po, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong lahat sa ating pong mga donors. Sa GPTA officers, maraming salamat po. Mga parents, stakeholders, lahat po ng donors ng project Estudyante Ko, Tabangan Ko. Maraming salamat po sa inyo. Yang pong mga ngiti na yan sa mga bata ay napakasarap ba? Napakasarap tignan. Yung ngiti na priceless, ika nga. So maraming salamat po ulit sa inyong pong donations, sa ating pong mga donors. Thank you so much. Kayo po ay naging bahagi ng ngiti ng mga kabataan, ng mga mag-aaral ng Pawa Elementary School. Thank you. Thank you. Thank you so much. We will paint the light shades, the colors and the trees. He will climb the steepest hill, believing what he sees. He will lay down on the ground beneath the yellow tree. He will sleep forever if you try to set him free. Hey, yeah, sail on the wings of a cloud. Where to, well, nobody knows. And cry if you want them to see. Die every day to be free. Be proud to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak if you want to love. Ayan po, maraming salamat sa muli po sa ating po mga donors sa GPTA officers headed by President Sir Dan Dianza, and of course sa Barangay Council ng Pawa, Legazpi City headed by Barangay Captain Yolanda Ke. Maraming salamat po. Sa inyo po nakita, as you can see, meron pong mga barangay tanod. Okay, salamat po sa barangay tanod ng Pawa, Legazpi City sa pagtulong, sa pag-distribute ng ating pong mga nakayanan para po sa ating pong mga mag-aaral. So maraming salamat po sa barangay tanod. Hindi ko lang po nakuha yung name ni ate na barangay tanod, pero ate, maraming salamat po sa iyo. Mabuhay ka po. You're the best. At sa lahat po ng tumulong, maraming salamat po sa inyong lahat. Saludo po ako sa inyo po sa Barangay Tanod, Barangay Council ng Pawa, Legazpi City. Sa inyo pong patuloy na pagtutiwala at pagtulong sa Pawa Elementary School. Speak out when you want the world to know. Be strong, hold the flame for everyone to see. Be weak. So if you want to sail on the wings of a cloud, where to, well, nobody knows. And
to wear the colors that you call your own. Be loud, speak out when you want the world to know. Be strong, now hold the flame for everyone to see. Be we. If you want to love, Ayan po, sa muli po, kami po ay nagpapasalamat sa lahat po ng donors, lahat po ng nag-donate, lahat po ng nagbigay, nag-share ng kanila pong ika nga sobra. So maraming salamat po. Ito pong project ko, project estudyante ko, tabangan ko, ay isa raw pong esfuerzos. Isa pong sa pangunguna po ng ating pong punong guro, ginagalangan na punong guro, Ma'am Menchi Espinita, of course, ng ating pong faculty president na si Ma'am Ana Villanueva, at ng GPTA President Sir Dan Dianza, at ng GPTA officers. Of course, maraming salamat din po sa Barangay Council ng Pawa, Legazpi City, headed by Barangay Captain Ma'am Yolanda Ke. Thank you so much din po sa mga barangay tanods na tumulong. And of course, maraming salamat po sa inyo pong lahat mga magulang ng Pawa Elementary School. Sa ngayon po, na tayo po ay nasa pandemic, talaga namang kailangan natin ang magtulungan. So, thank you so much. Maraming salamat po. Okay? Yung ating po mga iba pang mga orientation, iba pang detalye ng orientation ay mamaya po ibibigay po sa atin ng ating pong punong guro. Okay? So, at this juncture po, mga kaibigan, mga ginagalangan naming mga magulang, sa lahat po ng nanonood, nakikinig sa mga oras po na ito, doon po sa 379 na nakapanood po ng video na ito. Maraming salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa oras po na ito, tawagan po natin ang Boy Scouts of the Philippines Sports and Disaster Risk Reduction and Management Coordinator. Walang iba po, si Sir Pedro Perez po sa kanya pong orientation. Sir Pete, magandang umaga po. So magandang umaga po sa inyo mga magulang. Nandito po sa ating virtual seminar orientation. Rather, the task given to me is to give an update to
to my committees and coordinatorship regarding sa Boy Scouts, sports, and sa DRRM. Unahin ko po yung sa Boy Scout. So, as of now po, we'll have no registration na galing po sa National Office. So, sa ngayon po, yung lahat na nakaregister nung isang taon, so, wala na po yung visa. Wala na pong kwenta yung nila, yung registration, kasi lapse na po yung kanilang card as of now po. September na, nag-ano sila nung August, so September na ngayon, mag-October na nga, so wala na po ayon, cancel na po yon. So there will be no registration coming from the National Office. So waiting for the memo for the National Office for the registration of the Boy Scouts. Sa sports naman po, same po, no sports events will be happen for this year 2020-2021 as per advice by the regional and national offices po. Ito po yung advice ng IETF na wala muna tayong magaganap na mga palaro na mangyayari po kasi nasa nasa COVID-19 po. So, iyan po ang Susunod naman po yung sa DRRM, yung Disaster Risk Reduction Management Council, yung pagkandak po ng NSED, yung National Simultaneous Earthquake Drill. So, nung nakaraang pong taon, so kung may nyo sa inyong mga anak, every quarter po, may nangyayari po sa amin dito sa school, yung quarterly earthquake drill. Alam nila po kung paano nila yung gagawin, yung paggawa po ng cover, yung duct cover and hold. So, sana po, alam nila yon na kung magkakaroon po tayo ng schedule, kasi may mga schedule na po na gagawin tayo as per advice or memo ng National Office. Yung, babasahin ko po yung memo, Now, all DepEd personnel and learners are enjoined simultaneously practice the duct cover and hold procedures in the respected places at the formation time of the drill. So, nung September po, may September 10, that is second week or second Thursday of the month, na nagkakaroon po sana tayo ng ganon earthquake drill. 2 o'clock po sana yon. So dito po sa fourth quarter, ito po ngayong November 8, alas 9 po ng umaga, sana po kahit nasa bahay po tayo, nandiyan po kamo sa Arong, Nindo, sana po pag alas 9, sabay-sabay po kitang gibonta po ining simultaneous earthquake drill. So paano pa ang pagibukaan? Magkakaigo po kamo sa indong warnings, mga 1 minute po na ngayon nagyuyug-yug na. So aram na po kan sa indong mga ani kung ano ang gigibuhon during the earthquake. Po? Tanungin niyo po yung mga anak niyo kung anong ginagawa during the earthquake. So pagkatapos po ng 1 minute, ay hindi muna. Niyo, kung nasa diyan sa loob ng bahay, hanap po kayo ng yung matatag ng yung matatag na mesa at yung mga sementong lugar, sementong bahay. So hanapin niyo po yung poste. Doon kayo magtatago, doon kayo maggagawa ng duct cover and hold. Yung wala pong doon kayo sa ilalim ng misa, magpipicture po kayo. Magkaroon po kayo ng picture during the pagsasagawa nyo ng ganong drill. So after that, so lalabas na po kayo sa inyong bahay, maghahanap kayo ng lugar na inyong ng as evacuation area. Alam na po ng mga bata nyo yan kung paano ginagawa. So magsabay po kayo sa inyong mga bata, mga anak. So magkaroon po tayo ng pictorial during the evacuation drill. So far, yun po ang ating gagawin kung sa November 8 at 9 o'clock po. So sabay-sabay po lahat tayo. National po itong gagawin natin.
So magpapadala po, ipapadala niyo po sa akin dito sa sa Facebook ko, hanapin niyo Pedro Perez na Facebook, ipadala niyo po yung mga picture niyo. So as of now, maraming salamat po sa inyong mga magulang sa attend po nitong virtual orientation natin. So maraming salamat po. Okay po, thank you so much Sir Pedro Perez, ang ating pong Boy Scouts of the Philippines, Sports and Disaster Risk Reduction and Management Coordinator ng Pawa Elementary School. Sir Pete, tabi ha, pogi ka dyan sa picture mo. Okay, so meron pong additional na announcement po ang ating pong Boy Scout coordinator, sports coordinator at DRRM coordinator. Okay? Sa ating pong Boy Scouts, no registration po for this quarter and antayin po natin ang memorandum from the national office. Paki-antay-antay na lang po and siguro stay tuned po sa Pawa Elementary School Facebook page or please contact po kay Sir Pedro Perez para po updated po kayo sa patungkol po dito sa Boy Scouts. Sa sports naman po mga kaibigan, no sports activity due to COVID-19 and let's wait for further announcements and memorandum from the division office. Same po, makipag-coordinate po kay Sir Pedro Perez para po dito po sa sports. And sa DRRM, meron pong school simultaneous earthquake drill November 8, alas 9 ng umaga. And siyempre po, habang po ito ay kinoconduct natin, ang earthquake drill na ito, let us follow the proper protocol. And ito pong health safety, gaya po ng pagsusuot ng mask and of course ang social distancing. So yan po ang ating pong mga announcement, mga additional announcement sa ating pong sa Boy Scouts, sa sports and sa DRRM. Galing po sa ating pong coordinator na si Sir Pedro Perez. Ang poging-poging si Sir Pedro Perez ng Pawa Elementary School. Original yan, kaya mas pogi yan sa ko. Masunod lang tabi ako kay Sir Win. Sir Pedro muna, sunod po si Sir Win, sunod po ako. Yan po. Okay, sige. And sa oras po na ito ay tawagan natin ang school feeding coordinator. Walang iba po ang napakasipag, napakaganda, napakasarap magluto. Walang iba mga kaibigan, mga magulang. Walang iba po si Ma'am Girly Atun. Ma'am Girly, ikaw na po. Go ahead. Josmar Hay Naaga po sa Gabos. As a school-based feeding program coordinator po, gusto ko po ipaisi na kang nakaaging school year 2019 to 2020, igwa po kita ki 41 na beneficiaries kan school-based feeding program. After po kan 120 days feeding program, ang number of wasted and severely wasted pupils decreased from 41 to 5 pupils. Ngunyan po na school year 2020 to 2021, igwaman po gilayon ki implementation kan nasabing programa sa paagi kan school-based feeding program meal component. Ang mga beneficiaries po kaini, iyuan mga dating beneficiaries kang nakaaging taon. Alagad, susyam na dating beneficiaries na grade 6, sa salidahan ta po ini kang mapipili na siyaman na incoming kinder. Pero po, ang Pawa Elementary School as of now, mahalat pa po kan abiso kung noarinta maimplementar ang school-based feeding program meal component dahil po sa limitado ang supply. Mapaisi na sana through text or PM. Salamat po. Ayan, thank you so much Ma'am Girly. Si Ma'am Girly po ang dahilan kung bakit po may mga tumataba na bata sa Pawa Elementary School. Dahil po yan kay Ma'am Girly. Dahil po sa napakasarap na luto ni Ma'am Girly. Ma'am Girly Atun po ang ating pong school feeding coordinator. Thank you so much Ma'am Girly. Okay? So, dumako po tayo sa ngayon sa, by the way, ito pong orientation natin, ito pong virtual orientation natin ay sabayang pong napapanood, napapakinggan dito po sa Pawa Elementary School Facebook page. And of course, simulcast po ito doon sa BicolNet TV ng inyong pong lingkod. Tayo po ay sabayang po napapanood at napapakinggan. At sa YouTube din po mga kaibigan, hanapin nyo lang po ang youtube.com/BicolNetTV para po inyo pong mapakinggan, mapanood
pwede nyo pong balik-balikan. Live po ito, live na live sa ngayon po. Dito po sa Pawa Elementary School Facebook page at BicolNet TV. Okay, ngayon po ay tawagan natin ang pangalawa sa Pogi. Sir Win, wag kang wag kang magtatampo sa akin. Nauna kasi si Sir Pedro Sir Pit muna. Sir Pit muna ang Pogi. Pangalawa ka, pangatlo lang ako. Ayan, sige. Ang ating pong Brigada Eskwela Coordinator sa kanya pong accomplishment report, walang iba po, si Sir Alwin Toledo. Sir Alwin, ikaw na po. Sunod po sa inyo, boss. Hindi po ang accomplishment report ng Brigada Eskwela kaya po taong 2020. September 2, 2020, nagkagawa ng Joint Brigada Eskwela kay iba ang may nasunod na ahensya, ang Napolcom, PNP, as in Rotary Club of Legazpi. Nagdala naman po sinda ng mga school supplies sa mga gamit kang eskwelahan, as in kasatuya mga kaakian. Ang safety health protocol ay strict na table tapat po para aktibidad na ginibig sa tuyang eskwelahan. Ang safety health protocol ay nagkondok naman po si Daniel paglinig sa bilog na eskwelahan sa kapinakaray marinda ang gulayan sa paaralan. Po ang Brigada Eskwela $20. Uli po ang mga tao na nag-irananskan sa indang cash donations na ginamit sa pagpapagayon as in pagmantiner kan sa tuyang eskwelahan para sa maabot na ralaugan. Okay, tabangan ko po si Sir Win magbasa kining mga cash donors natin. Thank you so much po, Mr. and Mrs. Greg Rosemary Abaroa, Mr. David Soreda Jr., Miss Cindy Chua, Miss Isabel Gadibois, Miss Laila Leron, Police Lieutenant Colonel Ryan Ador, Mrs. Elsie Salaw, and Miss Maria Cecilia Tan, Mr. and Mrs. Cristina Marifosque, Mr. Christian Esplana, Mr. Giancarlo Aringo, Mr. and Mrs. Jenny E. Cervantes, our very own, and Miss Cherilyn Marcaida, Mr. and Mrs. Franklin Adamos, and ito po, maraming salamat din po kay Miss Dari Lu. Okay, so yan po mga kaibigan ng ating pong nagbigay po ng cash. Sa ating pong in-kind donations, maraming salamat po kay sa Ivanes, Noy Sign, Phil Hydro, Miss Rochelle Pugilya, Honorable Alex C., Honorable Diego Obido, Pawa Elementary School Faculty, PNP Napolcom, Rotary Club of Legazpi, and kay Honorable Yuli K. Okay po, ang barangay captain ng Pawa, Legazpi City. Stand to be corrected po, hindi po pala Yolanda ang pangalan ng ating pong barangay captain. It's Yulina K. Okay, thank you so much po kay barangay captain Yulina K. Iniwan po ang mga tao as in ahensya nag-donate o nagdonat need mga in-kind donations. Iba po hindi sa pagdonarkan sa tuyang mga stakeholders. Yan po, yung mga, ang inyo po nakita sa ngayon na mga litrato, na mga larawan po ay mga donations po ng ating po mga stakeholders. At kami po ay sa muli nagpapasalamat po sa inyo. Meron pong alcohol, meron pong trash bin, may face mask, may face shield, meron pong mga bond paper. Maraming salamat po sa inyo pong lahat. Thank you so much po sa ating po mga stakeholders. Sa puso, galing po yan sa kibuton ng puso ng Brigada Eskwela Coordinator na si Sir Alwin Toledo, and of course na aming pong principal, Ma'am Menchi Espinida,
at lahat po ng faculty ng PAWA Elementary School. Okay? Sabi ni Sir Win, ikaw na po Sir Win, go ahead. Nagawas po ng stakeholders, mayang pong Brigada 2020. Salamat po sa inyong suporta asin sa mga donasyon. Diyos mabalos po. Ayun, Diyos mabalos man po, Sir Win. Alwin Toledo, ang ating pong Brigada Eskwela Coordinator ng PAWA Elementary School. Okay? At this juncture po, sa oras na... Anong oras na ba? Sa oras na alas 9:30, it's already 9:30. Kalain nyo, isang oras na din pala. It's already 9:30 in the morning. Dumako po tayo sa ating pong hinihintay. Sa ating pong pinakaabangan, ang orientation proper po na ibibigay po sa atin ng ating pong walang iba, ang napakasipag, napakabait, napakasupportive mga kaibigan, at talaga namang ginagawa ang lahat para po maipaganda, mas lalo pang mas mapaganda at mas lalo pa pong maibigay ang tunay na serbisyo po para sa ating pong mga mag-aaral. Walang iba po mga kaibigan, ang aming pong punong guro. We are proud po na ipakilala po sa inyo ang aming pong punong guro, Ma'am Menchi Espinida, Elementary School Principal 1. Ayun, tama na ako ma'am ha, hindi na po 3. 1 na nilagay ko. Ma'am Menchi, ikaw na po. Sa ating Schools Division Superintendent, Sir Rosito M. Orsilia, sa ating Public Schools District Supervisor, Madam Annalisa M. Pamunda, sa ating punong barangay, Honorable Maria Yulina K., sa PPA officers, headed by President Sir Dandy Ansa, sa mga guro, Faculty President, Mrs. Annalisa M. Villanueva, ng teaching staff, sa mga magulang, guardians, at sa mga mag-aaral, magandang umaga po sa inyong lahat. Nais ko po kayong i-welcome sa pagbubukas ng ating klase sa October 5, 2020. Maraming salamat po at tayo ay magkakasama at magkakapartner naman sa loob ito para sa pag-aaral ng inyong mga anak. Sa ating mga mag-aaral, alam kong excited na para sa magsisimula ng klase. Sana kahit nakararanas tayo ngayon ng pandemya, lahat po tayo ay masaya at malusog. Kasama po ang mga guro sa PAWA Elementary School. Nais ko pong iparating ang taus-puso naming pasasalamat sa tiwala na patuloy mo pong ibinibigay sa amin at sa ating paaralan. Sa mga dati na naming mag-aral at sa mga incoming tutor, naway mas maging makahulugan ang pag-aaral ninyo sa ating mahal na paaralan sa taong ito. Hangad po namin na hindi lang tayo nakakaharap ng personal habang kayo ay natututo, manatili pa rin ang alag sa inyong mga puso sa hangarin patuloy na matuto at maabot ang inyong mga pangarap sa buhay. Alam ko po na ang new normal ay hindi magiging madali sa ating mga mag-aaral. Pero sa pananalig natin sa may kapal at sa pagpupursige, hindi nito makakadlaman ang hangarin ninyo na matuto. Malaki ang gagampan ng papel ng mga magulang at guardians sa pag-aaral ng ating mga anak sa kanilang sa panahong ito. Kayo ang gagabay sa kanila sa inyong mga tahanan habang sila ay nag-aaral. Hindi kaya po namin na magkaroon ng isang lugar ang inyong mga anak sa inyong tahanan kung saan hindi sila madidistract habang nag-aaral. Kayo po ang magsisilbing learning facilitator sa inyong mga anak. Tandaan po na tayong mga magulang ay gagawin lamang sa ating mga anak. Gabayan lang po natin sila at turuan kung paano ang matuto. Patuloy po natin ito sa kanila ang kahalagahan ng honesty. At yan po ang magiging armas nila sa pag-abot ng kanilang pangarap. Huwag po katubiling magtanong sa mga guro, kahit sa akin po, sa kamag-anak ninyo na makakatulong sa inyo pagdating sa aralin ng inyong mga anak kung kinakailangan. Kami po ay nangangako na narito
upang maging kaagapay at kapartnero ninyo sa mga mahal nating mga magulang sa pagkatuto ng inyong mga anak. Bawat taon ay may dalang positibong pagbabago. Kahit may mga pagsubok kayong kinakaharap, ituloy natin dito na mga pagsubok hindi para tayo ay sumuko, kundi mga pagsubok na kailangan natin lagpasan sa pagtahak natin sa daan tungo sa matamis na tagumpay. Dahil ang ating mga magulang na walang sawang nagmamahal at gumagabay sa inyo bilang mga anak, na binibigay ang lahat ng kanilang makakaya para sa inyong ikabubuti. Nariyan ang suporta ng inyong mga kapatid at iba pa ng inyong mga kapamilya. Dahil man ang ating new normal sa ngayon, patuloy sana kayo maging positibo sa buhay, sapagkat yan ang magdadala sa inyo sa loob ng tagumpay. Ang enrollment po natin sa taong ito ay ang sumusunod. Kinder, 36, Grade 1, 53, Grade 2, 54, Grade 3, 54, Grade 4, 55, Grade 5, 58, Grade 6, 58. Ang total po ay 371. Tayo po ay magkakaroon ng modular distance learning. Gagamit po ang mga anak ninyo ng printed modules para po sa kanilang pag-aaral. Wala pong babayaran ang ating mga magulang sapagkat ang gastos para sa modules ay galing sa ating pamahalaan. Sa bawat linggo, isang beses lang po ang mga magulang o guardian na pupunta sa paaralan para sa pagkuha at pagbalik ng modules. Sa October 2, 2020, gagawin po ang unang distribusyon ng modules sa ating paaralan. Sa October 9 ay ang pagbalik nito, sabay na po ang pagkuha ng modules para sa susunod na linggo. At paano naman dito gagawin? Pupunta po sa paaralan ang mga magulang o guardian na edad 21 hanggang 59 sa inilalang oras upang kunin ang modules. Sa pagkuha ng modules, i-observe po ang health protocols. Sa gate entrance sa school campus, kailangan po na naka-face mask or face shield ang kukuha. Sa may gate, kukunin ang temperature po ninyo sa pamamagitan ng thermal scanner, magdala sa attendance sheet at huwag pong kalilimutan ng mag-hand sanitizer. May iba po na nagdating sa bulletin board upang magsilbing gabay sa mga magulang o guardian pagpupunta sa classrooms ng bawat klase. Pupunta po sa classroom o sa inilalang lugar para sa distribusyon ng modules. Pinapaalala po na dapat sundin ang social distancing at entrance exit markings. May dalawang boxes po sa bawat klase. Sa pick-up box, kukuha ng modules at sa drop-off box naman ilalagay ang ibabalik na modules. Ang lahat ng modules para sa bawat mag-aaral ay nakalagay sa plastic envelope na meron po pangalan ng inyong mga anak. Bawat envelope ay may naka-attach sa labas ng acknowledgement receipt. Pipirmahan naman po ang acknowledgement receipt at ilalagay sa drop box. Huwag pong dadalhin ang acknowledgement receipt. Dahil yan po ang katunayan na kayo ay nakakuha na ng modules. Bawat klase ay mayroong 30 minuto o 30 minutes para kumuha at magbalik ng modules. Pinapaalala rin po na pumunta kayo sa eksaktong oras ng schedule para sa bawat klase upang masunod ang social distancing. Narito po ang schedule sa bawat klase. Every Friday po, the retrieval and distribution of modules. 7:30 hanggang 8 o'clock, grade 1, Gardenia. Advisor, Mrs. Nadia Ramirez. 8 o'clock hanggang 8:30, grade 1, Magnolia. Advisor, Mrs. Michelle Dino. 8:30 hanggang 9 o'clock, grade 2, Orchids. Advisor, Mrs. Jean Armelo Palacio Real. 9 o'clock hanggang 9:30, grade 2, Daisy. Advisor, Mrs. Angelita Perez. 9:30 hanggang 10 o'clock, grade 3, Santan. Advisor, Mrs. Solina Armayo. 10 o'clock hanggang 10:30, grade 3, Sunflower. Advisor, Mrs. Rona Pacho. 10:30 hanggang 11 o'clock, grade 4, Camia. Advisor, Mrs. Jenny Cervantes. Sa hapon po,
1 o'clock hanggang 1:30, grade 4 Aster, advisor, Mr. Alvin Toledo. 1:30 hanggang 2 o'clock, grade 5, Gumanila, advisor, Mr. Pedro Perez. 2 o'clock hanggang 2:30, grade 5 Rosal, advisor, Dr. Lily Faith Montiveros. 2:30 hanggang 3 o'clock, grade 6 Sampaguita, advisor, Mrs. Aileen Minis. And 3 o'clock hanggang 3:30, grade 6 Rose, advisor, Mrs. Joy Atong. 3:30 hanggang 4 o'clock, kinder, ang advisor ko, Mrs. Mary Jane Amaranto. Kung hindi po kayo makapunta sa bandang oras, bigay na naman po ito sa advisor ng inyong mga anak. Maaari po kayo magtanong kung kailangan. Pero sana po makapunta po kayo. Sundin po natin ang tamang schedule para po iwasan po natin na magkumpul-kumpul po kayo. Ang consultation time po sa mga teachers at sa akin po bilang principal ay 8 o'clock hanggang 5 o'clock ng hapon. Monday to Friday po yan. Pero pwede po kayo sa messenger, mag-contact sa messenger, through messenger and text or call. Ang bawat klase ay mayroon pong group chat para sa mga magulang at advisor. Kung wala pong messenger, maaari pong ibigay ang cellphone number sa mga advisor. Narito po ang teaching and teaching staff ng ating paaralan ngayong school year. Yours truly po, Principal, Menchi A. Escalida, Kinder Advisor, Mrs. Mary J. A. Amato, Grade 1 Gardenia Advisor, Mrs. Nadia N. Ramirez, Grade 1 Pagboya Advisor, Mrs. Michelle A. Bino, Grade 2 Orchids Advisor, Mrs. Jean Armero Castalasha, Grade 2 Basic Advisor, Mrs. Angelita M. Perez, Grade 3 Santan Advisor, Mrs. Solina A. Armario, Grade 3 Sunflower Advisor, Mrs. Rona A. Pancho, Grade 4 Tanya Advisor, Mrs. Jerry E. Cervantes, Grade 4 Aster Advisor, Mr. Alvin R. Toledo, Grade 5 Rosal Advisor, Dr. Lady Faith M. Montiveros, Grade 5 Guamel Advisor, Mr. Pedro A. Perez Jr. Grade 6 Sampaguita Advisor, Mrs. Aileen P. Nunez, and Grade 6 Rose Advisor, Mrs. Joy A. Atong. Meron po tayong dalawang utility teachers para po sa primary, Mr. Ariel A. Adowan, at sa intermediate, Mrs. Annalisa M. Villanueva. Ang office clerk, Miss Cindy A. Nunez, at meron po dalawang utility workers, Mrs. Adela Esplana and Mrs. Marites Kumaki. Ang ating po PTA officers, President, Mr. Dandy Anza, Vice President, Mr. Nelson Medina, Secretary, Mrs. Melanie Bagines, Treasurer, Mrs. Elizabeth Ubol, Auditor, Mrs. Maria Yolina Ansa, PIO, Mrs. Joy Batalier, Business Managers, Mrs. Karen Apun and Mrs. Shirley Ramoso. Ang teachers representative po ay Mrs. Annalisa Villanueva, Mr. Alvin Toledo, Dr. Lily Faith Montiveros, Mrs. Nadia Ramirez, Mrs. Aileen Nunez, at teacher secretary ay Mrs. Mary Jane Amaranto. Para po sa inyong mga katanungan, susunod na po ang open forum sa pamamagitan po ng Facebook closed group. Na-invite na po kayo ng mga advisor ng inyong mga anak. Nais ko po kayong pasalamatan lahat. Kasama po ang mga stakeholders natin. Walang sawang nagbibigay ng tulong sa ating paaralan. Hindi lamang po sa Brigada Eskwela at sa buong taon. Naway maging mabunga, maging matagumpay, maging produktibo ang ating taon sa ngayon. Maraming salamat po. Keep safe and God bless us all. Sa huli, magandang umaga po. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Menchi Espinida, ang aming pong school principal, ang principal po ng Pawa Elementary School. So yan po.
Sa muli po, tayo po ay pinapalahanan na later on ay ang gagalipin po ang ating pong open forum sa Facebook close group po na ibinigay po sa inyo ng inyo pong mga advisors. Okay? So, yan po mga kaibigan, ang ating pong orientation sa ngayon. Sige, may nagre-request kung pwede da mahiling ako. Sige po, yaon ako digdihan. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you so much po sa inyo pong pakikinig. Okay, maraming salamat po sa muli po. Thank you so much. At sa muli, ang aming pong pasasalamat sa ating pong mga donors, mga stakeholders, sa inyo pong lahat, mga parents natin. Maraming salamat po sa lahat po ng mga magulang na palagi pong sumusuporta. Palagi pong nakasuporta po sa Pawa Elementary School. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsuporta. And of course, nariyan din po ang GPTA, ang kanila pong Pangulo, tagapangulo na napakasipag, napaka-supportive din. Walang iba po si Sir Dandy Ansa ng GPTA and the rest of the officers ng GPTA. Of course, ang Pawa Barangay Council, maraming salamat po, headed by Honorable Barangay Chairwoman Yulina Ke. Yan. Tama na yung aking spelling ha, yung aking pangalan. Hindi na po Yolanda. Stand to be corrected po, hindi po pala Yolanda. It's Yulina Ke. Hello po, Chairwoman. Magandang umaga po. Sa lahat po ng Barangay Tanod at lahat po ng members po ng Barangay Council, mga kagawad, maraming salamat po. Sa lahat po ng parents, lahat po ng mga mag-aaral. Thank you so much po sa inyo pong lahat. Maraming salamat po. Okay? So, sa muli po, after po nito, ay ang ating pong gaganaping open forum doon po sa link na ibinigay sa inyo ng inyo pong mga advisors. Ulitin ko po, doon po sa link na ibinigay sa inyo ng inyo pong mga advisors. Doon po tayo papasok para po makapagtanong, para po masagutan ang inyo pong mga katanungan, para po kung sakali pong meron kayong hindi nalinawan, hindi po maintindihan, yan po ay bibigyang linaw ng ating pong mga guro, ng ating pong faculty members, and of course headed by our principal, Madam Menchi Espinida. So sa muli po, maraming salamat po sa inyo pong lahat. Thank you so much po. Happy lunchtime! Ayun po. So maraming salamat po sa muli sa ating pong lahat po ng stakeholders. Thank you so much, and that concludes our orientation, parents orientation po ngayong pong araw pong ito ng Biyernes. So maraming salamat, and God bless. Stay at home, stay safe po tayo lahat. Maraming salamat. Bye!